tire block. Ito nga yung sinasabi ko kanina na protection sa gulong para hindi madaling kapitan ng dumi. And also, hindi madaling maluma. Tsaka, kung makikita nyo, itim na yun siya, di ba? Parang mas bago pa sa bago. Good day mga Kamoto Admiral. Today, tuturuan ko kayo kung paano natin lilinisin itong Sniper 150. So, gagawin natin is full cleaning. Like, chain cleaning, tire cleaning, and also the bearing parts. So, sa video na to, ang gagawin natin is one by one. Ang una kong gagawin is chain cleaning. Next video will be the tire cleaning and also the bearing part. So, stay tuned. So yun guys, part 2 na tayo. Tire cleaning. May mention ko dito kung ano yung mga gamit pang protekta ng tires para hindi siya mabilis kapitan ng dumi, and also hindi siya magbakbak and maluma kaagad. Tsaka pampaganda na rin yung pampaitim lalo. So ang isa natin gagamitin, isa lang naman gagamitin natin is itong MTX tire block. Kasi ito, ano siya, hindi siya greasy, hindi siya madulas sa gulong, and nakakapagpaitim ng gulong lalo, yung lalabas talaga yung pagkaitim niya, and also poprotektahan niya tong gulong natin from ano, yung naluluma, di ba? Pag naluluma naman siya, nagkakaroon siya ng mga tawag dito, pudpud, yung mga ganon. Hindi pudpud eh, may ibang term eh, pero hindi siya kagad magbabakbak, ganon. Saka hindi siya parang magiging ganito lang yung kulay. Ito, sobrang magiging itim na itim siya dito. So, first step natin, siyempre, linisin lang muna natin to. Brush, kahit normal brush, pero meron namang magagamit. May mabibili din sa mga merkado na brush, which is 150 pesos. Pero same brush lang naman sila. Hindi naman to masyadong hard. Huwag lang masyadong hard para maiwasan natin yung mga gas-gas dyan. So, tara, linisin na natin. So yun nga, pag maglalagay kayo ng tire block, make sure na walang dumi para talagang kakapit siya din sa may gulong ninyo. Tanggalin nyo yung mga sulok-sulok. Siyempre, hindi lang naman kailangan yung kadena yung nililinis, yung bearing parts, siyempre yung mga ganito rin para maiwasan natin maluma kaagad. Saka guys, ang kagandahan para dito, kapag nilagay mo to, subukan natin, kapag nilagay ninyo, yung mga dumi niya, napakadali na lang tanggalin. Ayan, tignan mo, inumahan ko lang, tanggal na siya kaagad. Hindi katulad ng pagwala na ito, yung dumi, dumidikit talaga dun sa gulong. Kaya, recommended ko to.
next part na tayo doon sa ilalim, sa likod. So, paikutin ko lang siya. So yun, sa pag-apply nito, kailangan lang patuyuin nyo muna yung gulong, then apply natin na ito. So yun, continue tayo ngayon sa tires. So lalagyan natin ito ng tire block. Ito nga yung sinasabi ko kanina na protection sa gulong para hindi madaling kapitan ng dumi, and also hindi madaling maluma. Tsaka ito maganda to kasi hindi siya madulas, tsaka pampalabas din ng kulay para maging sobrang itim ng gulong natin. So yung pang-apply ko lang naman kahit anong foam, basta may medyo sponge. Tsaka ito, apply lang. Lagyan mo lang ito dyan, ganyan. Ganyan lang ng ganyan. Para lumabas yung kulay ng gulong. Mapapansin nyo ang itim, maganda yung pagkaitim niya. Ayan, ganyan yung kaitim. Solid siya talaga. Sa beware nga pala, na kapag gagamit kayo na ito, huwag nyong ilalagay sa fairings kasi nakakapagputi siya ng fairings, parang an-an. Kasi dati sa dating motor ko, na-try ko yan, gumamit ako magdalawang sponge, ay isang sponge, ay isang for apply ng fairings tsaka apply ng tire block. So nangyari, magkaan-an yung yung fairings ng dati kong motor, yung luma. Makikita nyo ang ganda ng pagkaitim, di ba? Lalo na pag natuyo yan, sobrang ganda ng pagkatuyo niya. Yan, ang ganda ng pagkaitim. Gas pa yun eh! Ang gilid naman. So next next gulong sa rear. Ito na, next fairing sa rear.
paitimin natin lahat yan. Parang pogi-pogi na yan. Iba kasing tire block, sobrang dulas sa gulong. Ang nakakadisgrasya yun. Mga ganun. Kung makikita nyo, itim na yun siya, di ba? Parang mas bago pa sa bago. Sa gilid. So yun guys, sobrang itim niya kung makikita nyo, diba? Napakaganda ng gulong natin, parang mas bago pa sa bago yan. So that's it, sana mag-subscribe kayo, marami pa akong gagawing video about sa protection and upgrade sa Sniper 150. So stay tuned guys.